Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Local candidate sa Pampanga umarangkada na sa pangangampanya. Show cause order laban kay Garbo, tinanggi ng kanyang kapo. Castro, hindi raw namumulitika. Ilang drivers at operators kinundena ang umano'y falsification of data ng LTFRB. DepEd, mahigpit na ipinagbabawal ang politika sa graduation rights. At City of San Fernando LGU, full force na ang paghahanda para sa Marildo 2025. Umarangkada na nitong Biyernes, March 28 ang unang araw ng kampanya para sa May 12 local elections. Sa Pampanga, maagang nagtungo sa mga simbahan ng iba't ibang kandidato, habang ang ilan naman nag-ikot na rin sa mga palengke at iba pang lugar. Silipin natin ang eksena sa opening salvo ng local campaign period sa ulat na ito. March 28, 2025. Ito ang tinakdang araw sa pagsisimula ng local campaign period para sa national and local elections. Masigasig na nanligaw ng boto ang mga kandidato sa Pampanga sa unang araw ng kampanya. Dumalo sila sa misa, kumaway at nakipagkamay sa mga botante. Sa City of San Fernando, maagang nagsimba si mayoral candidate Mylene Pineda Cayabyab bago opisyal na sinimulan ang kanyang kampanya. Kasama niya ang kanyang katandem na si re-electionist Vice Mayor BJ Lagman. Samantala, si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na tumatakbo naman bilang Vice Governor ay nagdasal din sa simbahan bago sumabak sa campaign activities. Sa bayan ng Arayat, sabay-sabay nang umarangkada ang tatlong mayoral candidates. Si incumbent Mayor Madir Alejandrino ng Team Alejandrino, si Jeffrey Luris ng Team Luris at ang kampo ni Ronald Velasquez. Matatanda ang bayan ay kabilang sa election areas of concern sa Central Luzon na mahigpit na binabantayan ng pulisya. Tulad ng ibang bayan sa Pampanga, isang banal na misa rin ang naging panimula ng kampanya sa Mexico, Pampanga. Pinangunahan ito ni na mayoral candidate Architect Alex Tumang at incumbent Vice Mayor Susana Siron na magkasama sa Team Tumang Siron. Sa kabila ng init ng araw, agad na rin nag-ikot sa Lubao si re-electionist Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Kasama niya ang anak niyang si Mikey at si Pampanga Vice Gubernatorial Candidate Dennis Delta Pineda. Isang grand parade naman ang bumungad sa Florida Blanca, na sinundan ng isang banal na misa para sa tandem ni na mayoral candidate Darren Manalansan at Vice Mayoral candidate Jory Montemayor. Tahimik at taimtim namang sinimulan ni Pampanga 1st District Representative John Lasatin ang kanyang kampanya sa Angeles City. Sa halip na magsagawa ng motorcade o malaking pagtitipon, pinili niyang pagsimba sa simbahan ng Carmelite. Inaasahan ang opening salvo ng iba pang kandidato sa Pampanga sa mga susunod na araw na patuloy na tututukan at babantayan ng CLTV 36 News Team. Samantala, muling nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa ilang patakaran ng campaign period. Ayon sa COMELEC, bawal ang pangangampanya sa April 17, Monday-Thursday, April 18, Good Friday, May 11 o ang gabi bago ang halalan. At sa May 12 mismo ang araw ng eleksyon. Mayroon ding itinakdang sukat para sa election materials na dapat sundin ng mga kandidato. Magtatagal ang local campaign period hanggang May 10, 2 araw bago ang halalan sa May 12. Ashley Bunzalan, CLTV 36 News. Umuusad na raw ang kasong inihain ni Mabalacat City Councilor June Castro laban kay Mayor Chris Garbo. Sa press conference itong Miyerkules, sinabi ni Castro na naglabas ng show cause order ng Office of the Ombudsman para sa alkalde ng syudad. Pero ayon sa kampo ni Garbo, wala pang nakakarating sa kanilang dokumento. Narito ang balita. May development na raw sa kasong isinampa ni Mabalacat City Councilor June Castro laban sa kanilang mayor na si Chris Garbo. Sa press conference na ginanap sa Cafe Bomb, Clark Freeport itong Miyerkules, March 26, ipinresinta ng konsehal ang umano'y show cause order na inilabas ng Office of the Ombudsman para sa alkalde. Matatandaang noong November 2023, naghain si Castro sa Ombudsman ng kaso kontra kay Garbo at iba pang mga opisyal ng Mabalacat LGU
kaugnay ng 610 million pesos loan sa Land Bank. Base dun sa complaint ko, tapos ngayon nagpadala sila last week lang, na-receive ko na yung show cause order na pinapasagot na sila ng ombudsman at ang nakalagay dito, thereafter, this case shall be deemed submitted for resolution on the basis of the evidence presented by the parties, whose presence may be dispensed with unless otherwise required for clarificatory questioning. No motion to dismiss, motion for bill of particulars, or other dilatory motions shall be entertained. Ito po, kung itatanong nyo kung anong kaso, nagugat ito dun sa may mali siyang pagbili dun sa 610 million pesos na lupa. Kung saan tinatayo ngayon yung government center. Ang unang kaso natin, yung Article 217 in relation to Article 171, malversation of public funds or property through falsification. Yung pangalawang kaso po, yung Article 218, failure of accountable officer to render accounts. Number 3, Article 220, illegal use of public funds or property through falsification. And Article 226, removal, concealment or destruction of documents. Kabilang sa mga respondent ng kaso noon, si Vice Mayor Jel Aquino, na running mate ngayon ni Castro sa 2025 elections. March 14 ito lamang taon nang maghain ng motion to withdraw si Castro para sa kasong isinampa laban sa vice alkalde. Na file na akong ex parte motion to withdraw king kakatamong City Vice Mayor. Reason why? Kasi panag-aralan na rin ka na akong legal team na alayang kabaluan ng Vice Mayor, manaming implicating lagyo na kasi mag-preside mo. Ministerial mo at alayang power to vote. Ipinabatid din ng konsehal na may kaso pa siyang isinampa laban kay Garbo tungkol sa lupa na kinatatayuan ng barangay hall ng Bicol at pamamahagi ng service vehicle sa iba't ibang mga bayan ng Pampanga. Ibinunyag naman ni Aquino na may panibagong reklamo din siya laban kay Garbo sa Ombudsman. For violation of Section 3A, E, and G of Republic Act 3019 and malversation of public funds. And for the admin case is the grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, and abuse of authority. Okay, the respondents would be as follows. The city mayor, of course, no? Because he allowed himself to be persuaded na ituloy ang construction, no? At makita naman natin dito, merong undue injury sa government, sa LGU ng Mabalacat kung kinonstruct yan. Another is, it is prejudicial, no? Sa disadvantageous also sa city. Yun ang paglalaman ng mga charges laban sa kanila. So ang mga respondents po natin, we have the mayor, of course, Crisostomo Garbo, the Nation Star Development Corporation, assigned as represented by its Vice President Norberto Pilar, V. Pilar, and the Special Bids and Awards Committee, Mabalacat City Government, headed by Attorney Francis D. Maniwan. Hirit ng Vice Mayor na siya ring presiding officer ng Sangguniang Panlungsod, tila hindi raw dumaan sa wastong proseso ang proyekto sa bagong City Government Center. The legal issue here is yung pong bakit nagka-bidding at na-award po yung contract without the actual funds, no? Funding for that purpose. And on record, we've got hold, no? Recently we got hold of the contract, awarded contract, no? Na-award, na-bid and award yung contract. And nakita namin, the mayor entered and signed last July 26, on July 26, 2023, a contract for the design and construction for the proposed new government center. And it was only, makita nyo, it was only on August 24, 2023, na nabigyan ng authority si City Mayor Garbo to sign the terms and conditions of the loan agreement.
So from that from the dates alone na wala pa talagang actual funding, siya awarded contract amounting to 1,189,890,890 pesos. Nilinaw naman ng konsehal at vice-alkalde na walang kinalaman ng politika at ang nalalapit na halalan sa isinampang kaso. Opo, ini pong pagpa-filing case na ini, alay pong kinalaman ni kay nga pamaglaban ko bilang metro nga kandidato mo rin kining daratang eleksyon na ini. Noon talagang obvious naman po talaga kaya ini for purposes of transparency and accountability, patambalo da po rin tao na ni malalyari kayang mabalakat. Also as public official, natural mo naman na mag-report ko mo rin po karet tao at pabalo ko po kay kayo. Talo talaga yung malalyari at obvious naman na ating para ka na ako, irregularidad. Pero yung construction na yan, dapat po pa mako-construct kasi ala naman pong actual funds na katang bagay na yan. Kung sasabihin na politika lang yan, di ba? Ang nakikita naman natin, sabi ko nga, kaya binanggit ko yung date ng pagkakafile nung kaso natin, dated November 28, 2023. Far from campaign or election period pa itong ginawa natin. Although nagtagal sa ombudsman, pero nagpapasalamat pa rin tayo dahil nga binigyan nila ng aksyon. Yung una na endorsement dated March 15, 2024 at tapos yung show cause order ngayon, this month lang. So wala akong nakikitang politically motivated itong sinampan natin kaso. Continuing kasi yung mga case natin. Ganun yung sa akin. Kahit ano po ang mangyari dito sa paparating na halalan na na-file na po ito, makakasiguro po yung mga kababayan natin sa Mabalacat, sa lahat po ng nakikinig ngayong orasan na to, na kahit ano pong mangyari, matalo ako, manalo ako, diretso po itong kasang to. Wala pong atrasan. Kasi umahanap po ng hustisya yung mga kababayan namin. Ako mismo bilang legislator, bilang isa sa mga legislators sa siyudad ng Mabalacat, nag-aanap ako ng hustisya na alam ko doon sa opinion ko, sariling opinion ko, nasa tama ako. Samantala, naglabas ang opisyal na pahayag ang kampo ni Mayor Chris Garbo sa mga aligasyon ni Vice Mayor Aquino at Councilor Castro. Hindi na raw papatulan ng alkalde ang mga aligasyong ito dahil wala raw katotohanan at wala pang natatanggap na dokumento ang kanyang opisina. Taliwas din nila ang sinasabi ng grupo ni Castro at Aquino tungkol sa construction ng new government center. Mga lumang estilo na raw ng mga kalaban ni Garbo sa politika ang mga reklamo batay sa pahayag. Sa kabilaan ng mga paninira, ang pangunahing focus raw ng Team MCG ay ang patuloy na pagbibigay ng serbisyong nararapat sa mga Walakeños. Naniniwala raw ang kampo ni Garbo na ang tunay na serbisyo sa publiko ay dapat na maging sentro ng atensyon, hindi ang pamumulitika. Nagpapasalamat si Garbo sa natatanggap na suporta at pangunawa at sasagutin raw niya ang lahat ng mga paratang sa tamang panahon at lugar. Maghaharap sina Garbo at anak nitong si Winwin laban kina Aquino at Castro sa pagka-alkalde at vice-alkalde ng Mabalacat City sa May 12 elections. Samantala, sa ngalan ng responsableng pamamahayag, nagpaabot na ng request ang CLTV 36 News and Current Affairs sa Office of the Ombudsman para makahingi ng opisyal na kopya ng dokumento. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Education o DepEd ang paggamit ng graduation at moving up ceremonies para sa partisan political activities sa mga pampublikong paaralan. Bahagi ito ng kanilang patakaran upang mapanatili ang neutrality, lalo na ngayong nalalapit na ang midterm elections sa May 12. Batay sa DepEd Memorandum No. 27, Series of 2025 na nilagdaan ni Education Secretary Sani Angara nitong March 21, bawal ang pangangampanya o electioneering ng mga guro, school official o non-teaching personnel sa anumang formal na aktibidad ng paaralan. Sino mang lalabag ay maaaring humarap sa kaukulang parusa. Kaugnay nito, muling iginiit ng ahensya na kailangang iwasan ang magarabong selebrasyon at labis sa paggastos sa graduation rites. Mahigpit ding ipinagbabawal ang paniningil ng anumang bayad sa mga mag-aaral dahil ang mga gastusin para sa graduation at moving up rights ay dapat manggaling lamang sa school's maintenance and other operating expenses o MOOE.
Samantala, itinakda ng DepEd ang end of school year rights sa April 14 and 15 para sa mga magtatapos sa kindergarten, grade 6, grade 10, grade 12 at Alternative Learning System o ALS. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nagpapahayag ng pangamba ang ilang transport group sa Central Luzon sa posibleng suspensyon ng Public Transportation Modernization Program o PTMP dahil sa pagpoprotesta ng mga kapwa na tsuper na kontra sa naturang programa. Nagtataka sila ngayon kung bakit kinumbinsi sila ng gobyerno na mag-modernize ng kanilang mga unit, gayong mismong ang pamahalaan ang urong-sulong sa pagpapatupad nito. Magbabalita si Lizen Moren. Ito ang naging panawagan ng 19 na transport group sa Central Luzon sa isinagawang nationwide simultaneous press conference kaugnay ng programang Public Transport Modernization Program o PTPM ng pamahalaan nitong Lunes, March 24. Kaugnay ito ng kanilang hinaing sa tila na uudlot na implementasyon ng naturang modernization program, bunsod ng protesta ng mga kapwa nila grupo ng mga tsuper na kontra sa programang ito ng pamahalaan. Ayon kay Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB Region 3 Director Amino Denguro, ang naturang aktibidad ay tugon umano ng ahensya sa 3 araw na tigil pasada na inanunsyo ng mga transport group na taliwas sa PTPM. Para po malaman ng ating pamahalaan na sang-ayon po ang ating mga transport cooperative dito sa Region 3 na ipagpatuloy itong programa ng ating gobyerno. Isa lang ang Mabalacat Primero Servicio Incorporated sa mga nagpahayag ng hinaing sa presscon. Ayon sa kanilang tagapangulo na si Eduardo Beler, inakap na ng kanilang grupo ang PTPM kahit pabatid nilang taon ng bibilangin upang mabayaran ang mga biniling modern jeep ng kanilang kooperatiba. Kaya naman pala isipan sa kanya kung bakit binibigyang atensyon pa ng pamahalaan ang mga kontra sa programang modernisasyon matapos silang makumbinsi na tumalima rito. Kapag ang itong mga kabila ipinagbigyan ng gobyerno at kami po ngayon ay para kumbaga urong-sulong ang desisyon ng gobyerno, mangangamba po kami. Ngayon, papaano kung ganun din lang naman pala, bakit nandito pa tayo? At papaano po namin ngayon masushoulder yung mga inutang na pinautang sa amin? Sa datos ng LTFRB, nasa 86% na ang mga PUV na nakumbinsi ng pamahalaan na makiisa sa PTPM na inaasahang kapwa magpapabuti sa kalagayan ng mga tsuper at mananakay at maging sa kapaligiran. Ito raw ang basehan ng panawagan ng pinuno ng Federasyon ng Transport Group sa Pampanga na si Bemer Cuevas na dumalo rin sa naturang presscon. Nanawagan kami kay Secretary Vince Dizon ng DOTR na sana sir, i-consider nyo po itong mga 86% na yumakap sa PTMP. Napakarami na po namin sumunod sa modernization. Sana kami naman po. Dagdag pa niya, doble pahirap sa takbo ng kanilang hanap buhay ang mga tsuper na kontra sa PUV modernization. Kung sino pa raw kasi ito mga ayaw sumunod sa patakaran ng pamahalaan, sila pa ngayon ang nagiging dahilan ng pagkalugi kahit lehitimo ang kanilang mga prangkisa. Nire-register namin yung mga unit namin eh. Eh sila parang yan, nangongulorom lang, di na nakarehistro yan. Sana naman i-apprehend ng LTO at ni LTFRB para lumakas din yung kita namin. Samantala sa presscon, nilinaw ng mga transport group na walang magiging epekto sa mga commuter ng Central Luzon ang tigil pasada na inanunsyo ng mga tsuper na taliwas sa PTPM dahil wala raw sa kanila ang umanib dito. Gayunpaman may mga nakaambang plano ang LTFRB sakaling makatunog daw sila ng mga ulat ng kawalan ng transportasyon sa rehiyon. May coordination po kami sa local government unit, pati po yung ating mga law enforcer, no? Ating Philippine National Police na mag-provide po ng libreng sasakyan. If in case po, meron po mga stranded na mga pasahero, lalo na po yung mga
nagtatrabaho sa gobyerno, mga private sector at yung mga estudyante po. Sa huli, iminungkahi ng mga CL Transport Group na dumalo sa presscon na isabatas sana ng pamahalaan ng PTPM upang magkaroon ng seguridad ang kanilang mga ipinuhunan para makasunod sa modernisasyon. Nakatakda naman daw na makipagdialogo ang Federasyon ng Central Luzon Transport Group kay Transport Secretary Vince Dizon sa susunod na Lunes, March 31. Lizan Morten, CLTV 36 News. Huwag ilagay sa alanganin ng PUV drivers. Ito ang idinaraing ng grupong Manibela sa kanilang isinagawang kilos protesta laban sa umano'y data falsification ng LTFRB. Narito ang detalye. Isang kilos protesta ang ikinasa ng mga jeepney driver at operator na miyembro ng Manibela, Pampanga umaga nitong Martes, March 25, kasama ng malawakang tigil pasada sa iba't ibang panig ng bansa. Bagamat hindi tuluyang naparalisa ang public transport, nagtipon pa rin ang grupo sa barangay San Matias, Santo Tomas para irehistro ang kanilang mga hinaing sa pamahalaan kaugnay ng Public Transport Modernization Program o PTMP. Ayon sa kanilang auditor na si Zosimo Figueroa, nakakadismaya ang umano'y manipulasyon ng datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ukol sa mga consolidated franchises at units. Sa ngayon, ang sinasabi ng LTFRB na 86% pero sa katotohanan 43% lang ayon kay Secretary Vince Dizon. Bunsod umano nito, marami sa kanilang hanay ang nalagayang hanap buhay sa alanganing sitwasyon. Bigyan kami ng confirmation. Hindi yung nagpapatingkero kami sa mga enforcer, lalo na yung mga kasamaan namin sa Manila. Siyempre naghahanap buhay din po sila. Hindi yung ginigipit kami ng mga ng gobyerno. Lalong-lalo na ang LTFRB. Paliwanag pa ni Figueroa, nauunawaan nila ang pangangailangan para sa modernisasyon pero sana raw ay gawin ito sa maayos at matapat na proseso. Sangayon naman kami sa modernization na sinasabi nila. Huwag lang yung manggagaling sa mga korap. Yun ang gusto namin sabihin. Panawagan ngayon ang mga pumapasada ng traditional jeep gaya ni Figueroa, bigyan pa sila ng 5 taong rehistro at prangkisa. Samantala, nakatakda umanong suriin ng Department of Transportation ang mga datos ng LTFRB hinggil sa consolidation process para sa PTPM, Miyerkules, March 26. Una nang sinabi ng LTFRB na 43% pa lamang ang nakakakumpleto ng mga rekisitos habang ang record na 86.23% umano ay tumutukoy sa bahagi ng kabuuang bilang ng mga driver at operator na nag-apply para sa consolidation. Karil Garcia, CLTV 36 News Intern. Move on na raw ang Bamban sa naging iskandalong inila ng Pogo. Umaasa ang lokal na pamahalaan ng bayan na makahikayat ng mga mamumuhunan sa kanilang ipinatutupad na tax holiday. Narito ang report. Ilang buwan makaraan ang kontrobersya hinggil sa Pogo na kinasangkutan umano ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo o Guo Huaping, balik normal na raw ang pamumuhay at pangungobyerno sa Bamban, Tarlac. Ito ang sinabi ni Mayor Leonardo Ding Anunciacion na itinalagang punong bayan ng lugar bunsod ng rule of succession dahil sa pagkakatanggal ni Guo. Maaalalang kasamang nasuspinde ng 3 buwan ni Anunciacion pati na ang iba pang konsehal bunsod ng pagkakasala sa conduct prejudicial to the best interest of service. Na kung ano ang mga programa ng mahal na mayor namin, Mayor Alice Guo, ako naman pinagpapatuloy ko ang mga magagandang programa ng Bamban. Tulad ng mga medical care, mga estudyante sa eskwelahan, sinusuportaan namin. Kaya yung mga infrastructure namin, yung aming munisipyo, pinaayos namin. At yung mga pangangailangan tulad ng mga ambulansya, kami naman bumili kami additional at mga kailangan ng pag-aakot ng basura. Hinikayat daw ng opisyal ng kanyang kapwa nanunungkulan na mag-move on na sa kinasadlakang iskandalo ng bayan noong nakaraang taon. Ako naman, yung mga kasama ko ng Sangguniang Bayan, ako naman nakikisama ko sa kanila. Kung anong mga programa nila, mga programa ko bilang isang mayor,
sabi ko sa kanila, we have to unite para sa bayan. Yan ang sinasabi ko sa kanila. Kung ano ang mga pangangailangan ng taong bayan, we have to support sa kanila para ang ating mga kababayan, sila'y masaya at maligaya sila sa atin. Gumawa na rin anya sila ng hakbang upang hindi na maulit ang isyu ng Pogo kasabay ng paghikayat ng mga bagong mamumuhunan. Sabi ko nga sa aking licensing, you have to check everything. Yung mga nag-a-apply ng business, so you have to check kung ano yung mga requirements. They have to complete the requirements para magkaroon tayo ng masaya at magkaroon na magiging walang problema. Of course, meron silang ginawa ng resolution ordinansa para magkaroon sila ng 1 year free tax provided 70% of the employees goes to Bamban. Yan ang aming programa sa Bamban. Actually, nandyan na yung McDonald's, nandyan na yung Jollibee, nandyan na yung RCS, yun, tinatayo na, nandyan yung Mercury Drugstore. So marami pang ibang nag-a-apply ng business dito sa bayan ng Bamban. May malaking investors at ahensya ng gobyerno umano ang may proyekto ng isinasakatuparan sa bayan. Nagkaroon kami ng Hans Foundation, yun almost 1/4 na inumpisaan na. Marami nang nagtatrabaho sa Hans Foundation na 600 hectares ang kanilang dinedevelop. 5-star hotel, golf course, mga hotel, casino, at iba pa yan. Pumunta na rito yung Philippine Air Force. Kumuha sila ng 65 hectares dito sa bayan ng Bamban para yung kanilang mga bahayan, dito na sila magtatayo, dito na sila magbe-base. Kaya mag-a-additional kami ng almost 8,000 families dito sa bayan ng Bamban. Kaya ang Bamban lalakas na, dadami kami ng populasyon, lalaki ang revenue tax, etc. etc. Kaya masaya ako bilang isang mayor, ang Bamban, ang asenso garantizado, patuloy, diretso asenso ang Bamban. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nakabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa gitna ng matinding init, malaking hamon para sa mga magsasaka ang pagpapanatili ng sapat at supply ng tubig sa kanilang mga sakahan. Unti-unti na nilang inaani ang kanilang mga palay at kasunod nito ay maghahanda na sila para sa susunod na taniman. Kaya para makasurvive daw sila at hindi maantala ang kanilang kabuhayan, kailangan nila ng maayos na irigasyon. Ang buong detalye hahatid ni Liana Canilao. Idineklara na ng Pag-asa ang pagsisimula ng dry season sa bansa nitong Miyerkules, March 26. Sa panahong ito, isa sa mga pinaka-apektadong sektor ay ang agrikultura, kabilang ang mga magsasaka na umaasa sa patubig para sa kanilang mga pananim. Sa Candaba, Pampanga, tuloy sa gawain ng mga magsasaka kahit tirik na tirik ang araw. Pero higit pa sa init, mas malaking suliranin para sa kanila ang supply ng tubig para sa irigasyon. Mabuti na lamang daw na idudulog sa National Irrigation Administration o NIA ang kanilang pangangailangan, ayon kay Vicky Sandoval, ang Agricultural Extension Worker ng bayan. Nakipag-usap po kami sa NIA na tuloy-tuloy naman po yung pagpapadaloy nila ng tubig. Kaya po regular naman po, halos po lahat nakatanim naman. Nakaantabay naman po kami tungkol po sa mga, lalo na po kapag sa palayan, nakikipag-coordinate po kami sa NIA. Ayon kay Sandoval na isa ring magsasaka, walang magiging problema sa kanilang mga pranim basta maayos ang daloy ng tubig sa kanilang mga sakahan. Samantala nagsimula na mag-aning ilan sa mga magsasaka sa bayan. Sinasamantala na rin ang araw upang maibilad at mapatiyo ang kanilang mga palay. Kaugnay nito, tiniyak ng Department of Agriculture o DA na hindi matitinag ang sektor ng agrikultura sa hamon ng tag-init. May ilang hakbang na raw sila para maibsan ang epekto ng mataas na temperatura. Well, luckily this year is not going to be as bad as last year dahil kasi El Nino. So we have more water impounding facilities now. Then meron tayong mga cold storage na i-deploy before
maybe in another 1.5 months, makaka-deploy ng mga additional cold storages. So yun yung mga ginagawa. And we're putting additional irrigation where it is needed. Tiniyak din ng ahensya na may sapat na supply ang bansa pagdating sa bigas. Well, sa bigas naman, marami naman bigas ngayon. As you know, marami tayong stock sa NFA and harvest season now. Ang issue lang naman ngayon sa bigas is mababa ang palay. Pero ngayon, pinag-iisipan ko mabuti at ng buong DA team kung paano nga ma-address ito. Hindi ganun kadali dahil wala na sa amin yung regulatory powers na dating meron ng NFA. But of course, we're not gonna stop to try to solve this problem for our farmers, no? Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa layuning mas mapalapit ang mga kabataan sa agham, inilunsad ng DOST Region 3 ang kauna-unahang Mobile Science Center sa bansa na magbibigay ng libreng science exhibits sa iba't ibang paaralan. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Aisel Fernando. Kung dati kailangang bumiyahe ng mga estudyante patungong Maynila upang makakita ng science exhibits, ngayon, mismong agham na ang lumalapit sa kanila at libre pa. Sa ilalim ng Community Empowerment Through Science and Technology o CES program, inilunsad ng Department of Science and Technology Central Luzon o DOST-3 ang kauna-unahang mobile science centers sa bansa. Layon nitong gawing mas accessible at interactive ang pagkatuto sa agham. Yan ang ibinida ni DOST-3 Regional Director Julius Cesar V. Sicat sa kapihan sa Bagong Pilipinas nitong Martes, March 25. Aniya, malaking pagbabago ito dahil noon, karamihan ng science museums sa Pilipinas ay matatagpuan lang sa Maynila. And we have the one and only traveling science centrum, mobile science centrum in the Philippines. Nasa Central Luzon lang po yan. Still under the CES program. At yan po, yung science center na yan, umiikot sa lahat ng paaralan libre. Whereas before, ang estudyante kailangang mag-study tour sa Manila, magre-rent ng bus, pupunta ng science centrum sa Manila para makita yung mga principles of science in action. Ngayon po, itong mga exhibit na to, dinala na natin sa mga paaralan sa gitnang Luzon. Sa tulong ng DepEd at mga lokal na pamahalaan, umiikot ang Mobile Science Center sa iba't ibang paaralan upang ipakita ang principles of science sa mas makabuluhan at aktwal na paraan. Malaki rin ang papel ng mga LGU sa pag-aasikaso ng transportasyon at venue para sa exhibits. Napakagandang partnership RDM ito between the DOST, DepEd, and the local government units in bringing science education and science culture to all parts of Central Luzon. Ayon kay Sicat, positibo ang naging tugon ng mga estudyante at guro sa proyekto. Nakakatuwa, no? Kasi pag nagpunta ka doon, ang sinasabi nila, totoo palang may gobyerno. And this is what matters, no? Not really the nitty-gritty of the technology, how you deliver it, but yung very simple na statement na totoo palang may gobyerno. Para bang it really warms your heart, right? Yeah, ito yung talagang nakapagpapaalis ng pagod. Dahil sa matagumpay na implementasyon, inaasahang mas marami pang paaralan sa gitnang Luzon ang makikinabang sa programang ito upang gawing mas buhay at makabuluhan ang pag-aaral ng agham para sa mga kabataan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Habang papalapit ang 2025 national and local elections, mas pinaiigting ng ilang party list groups ang kanilang panawagan para sa mas malakas sa representasyon ng kani-kanilang sektor sa Kongreso. Kaugnay nito, 2 party list groups na kumakatawan sa mga senior citizen at manggagawa ang naglahad ng kanilang mga ahikain at programa sakaling pala rin ngayong halalan. Alamin ang detalye sa report na ito. Patuloy na isinusulong ng iba't ibang party list groups ang mas malawak na representasyon para sa kani-kanilang sektor. Sa plataforma 2025 ng CLTV 36 na ipinalabas itong Miyerkules, March 26, inilahad ng tinig ng Seniors Party List at Unyon ng mga Gabay ng Bayan o UGB Party List ang kanilang mga proyekto at programa kung sakaling pala rin na makakuha ng pwesto sa Kongreso. Ayon kay Sure Manuel, third nominee ng tinig ng Seniors Party List, titiyakin nilang may sapat na pondong nakalaan
para sa mga senior citizen at hindi ito gagamitin sa mga proyektong walang kinalaman sa kanilang advokasya. Example po yung mga bridges, yung mga tulay na of course it's also a good project. But kung ikaw naman ay senior citizen, ang tanong nga ni attorney, ilan lang bang talagang senior citizen pa ang nagda-drive pa, nagmamaneho pa, no? They're the younger batch, kaya sila tinig ng senior. So naiintindihan ko po na meron talagang mga ibang proyekto, but of course I've never been in Congress myself, but although kaibigan ko sila from a distance, I can see what's going on. Meron po na parang hindi yung sector ang nagiging priority at napapaglaanan. Binigyang diin naman ng second nominee ng partido na si Attorney Henry Capella na hindi sapat ang kasalukuyang bilang ng mga kinatawan para sa mga nakatatanda, lalo't umabot na raw sa 12 milyon ang bilang ng senior citizen sa bansa noong nakaraang halalan. Balak din ng grupo na sa unang 100 araw nila sa Kongreso sakaling maihalal, prioridad nila ang pag-amyenda sa Expanded Senior Citizens Act of 2010. Hangad raw nilang madagdagan ng kasalukuyang 20% discount ng mga senior at palawakin ang saklaw ng kanilang benepisyo. First of all, yung pong amendment ng RA 9994. Okay. Alam ko po mahirap yung 100% sa kasalukuyang estado ng gobyerno. Pero dapat taasan po yung 20% para mas lalong mapakinabangan yung benepisyo. Kung maisasagad po hanggat maaari, 50%. Kung hindi naman, magkakaroon ng concession sa Kongreso. Basta madagdagan po muna yun. Pangalawa po, yung pong pensyon na ngayon na tinatanggap ng mga indigent senior citizen under Republic Act RA 999. RA 11916. Yun po yung pensyon na tinatanggap, yung social pension. Para lang po yun sa indigent senior citizen. Amin pong i-amenda yun para lahat na ng senior citizen makatanggap. At, yung 1,000 yan? Opo, yung 1,000. At i-amendahin din yung appropriation na pinibigay doon na sana wag naman pong 1,000. Dahil yung 1,000 ay napakaliit. Sa kabilang banda, isinusulong naman ng UGB Party List ang pagpapalakas ng seguridad bilang daan tungo sa pag-unlad ng bansa. Ayon kay Nestor Nirza Jr., third nominee ng UGB, prioridad nila ang programang HELP o Health, Education, Livelihood at Peace. Bukod dito, nanawagan siya na mabigyan ng benepisyo ang mga volunteer workers na walang sawang naglilingkod sa publiko. Hinimok din niya ang gobyerno na ipatupad ang development-oriented budgeting upang matiyak na epektibo ang paggamit ng pondo ng bayan. Samantala, mariing tinututulan ni Nirza ang vote buying na ani nagiging talamak tuwing halalan at nagdudulot ng sigalot sa bansa. Ang pinaka-importante po sa amin, uupo kami dyan, taas noo sa lahat ng mga congressman dahil yung upuan po namin sa Congress, hindi po namin binili. You did not buy. Tama po. Dapat yan po ang pagtingin natin, yung prinsipyo na kailangan may political will tayo para gawin yan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakatanggap ng suporta ang duck racing industry mula sa gobyerno sa pamamagitan ng feed subsidy na ipinamahagi nitong March 24 sa Candaba, Pampanga. Pero bago ito, gaano nga ba kahalaga ang naturang industriya sa agrikultura ng bansa? Panoorin natin ang pagbisita ng CLTV 36 News Team sa mga mag-iitik sa nasabing bayan sa special report ni Liana Canilao. Karaniwan ang nagbibigay ng ayuda ang gobyerno sa mga magsasaka, estudyante, solo parents at indigent citizen. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay ang Department of Agriculture o DA ng tulong para sa duck racing industry. Aabot sa 1,000 duck racers mula sa Candaba at San Luis, Pampanga ang nabigyan ng feed subsidy sa tulong ni 4th District Representative Ana York Bondok. Ipinamahagi ito nitong Lunes, March 24 sa Barangay Bahay Pare, Candaba. So, tinanong ko po during congressional hearings because you provide a lot of services sa mga rice farmers. So, ano po ang naging tulong po ng gobyerno sa ating po mga duck racers? Ang sagot po was zero.
So sabi ko, kung number 1 na po sa Pilipinas, 0 ang tulong, ano kaya na itulong nila sa number 20? Mas lalo pa po silang grabe. So sabi ko, if we want this industry to seriously grow, we need to invest government time, effort, funding, knowledge, research, education, lahat na. And in fairness naman po sa ating DA, umaksyon naman po yung livestock group nila at saka po yung ating regional director. I would like to publicly thank Director Lapus, our Assistant Regional Director, and Sir Hill na talaga pong sila po ang naglakad nito. Kasunod nito, kinilala ni Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang mahalagang kontribusyon ng nasabing industriya sa agrikultura. Actually, for me, very important ito dahil as I said kanina, yung experience ko sa Vietnam, hand in hand yung mga rice farmers saka itik farmers, ano? At pareho silang kumikita. At lalo na pati kung in the future yung ating rice farmer magkaroon din sa sariling itikan, then more money per hectare yan eh. No? So ang main aim naman natin is kumita lang ang farmers natin para tuloy-tuloy ang pag-plant, tuloy-tuloy. And of course, mas food secure tayo pag gano'n. Samantala, ayon kay Bondok, 60% ng duck at duck eggs ng buong Pilipinas ang pinoproduce ng bayan ng Candaba at San Luis. Sa Candaba pa lamang, aabot sa 2 milyon ang inaalaga ang itik ng 700 duck racers. Ang bahay na ito raw kasi ang sentro ng industriya sa rehiyon, kaya't malaking tulong kung magiging regular ang suporta mula sa gobyerno, ayon kay Mayor Rene Maglangke. Ito yung isang hanabuhay ng mga tao dito sa Candaba, aside dun sa farming namin. So nakakonsentrate dito sa Tagalog region na meron kaming inaalagaan dito from 1.8 to 2 million na itik araw-araw na nagpuproduce ng 1.4 million na itik. Yung sinusupply namin sa Metro Manila. So nagpapasalamat ako napansin ni Secretary yung itik industry at kaninang sakay ko sa main driver niya. Sabi niya na gagawin natin na yearly na yung suporta sa mga mag-iitik. Maganda naman ang timing ng naturang subsidy dahil hindi rin daw madali para sa mga duck racers ang pagpapanatili ng kanilang hanap buhay. Kuwento ni Bonifacio Gonzalez, presidente ng Pampanga Duck Racers Association, hindi biro ang kanilang pinagdaraanan sa industriya. Masyado napakalungkot na dumating ang punto pa na itinapon namin mga itlog, ang aming mga itik, hinayala lang namin na namamatay kasi wala kaming maipakain, wala rin kong mabenta na itlog. So yun ang unang dagok namin nung bird flu na wala naman naibigay sa amin kahit magkano lang. And then sumunod yung dumating na pandemic sa atin. At least noon nakatulong ang mga LGUs ng aming sa aming butihing mayor na si Rene Maglangke. Nagawa niya ng paraan na ang aming mga itlog maibenta namin kahit sa mababang presyo, at least hindi siya nabulok. Bunsod nito, naniniwala ang former board member na si Nestor Tolentino na kailangang magkaroon ng batas para matiyak ang tuloy-tuloy na suporta sa industriya ng pag-iitik. Siguro kailangan niya yung legislation king Kapitolyo para susugan yung miyaliwang effort na ning DA para ayuda ang pong sahod ka rin mo farmers duck racers and fishermen. Mo ngening ba nung yearly. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Kilala ang probinsya ng Pampanga sa mga natatanging tradisyon nito tuwing Marildo o Holy Week. Mula sa mga mandarame, tirabakal, sinakulo at pagpapako sa krus, lahat ng ito ay nagpapakita ng kanilang malalim na pananampalataya at debosyon. Ngayong taon, muli na naman magbubukas sa mga tradisyong tinatangkilik hindi lamang ng mga kabalen, kundi ng mga deboto mula sa ibang bahagi ng bansa at buong mundo. Alamin natin mula kay Ashley Ponzalan kung anong paghahanda ang ginagawa ng LGU para sa Marildo 2025. Para sa mga Katoliko, ang Marildo ay panahon ng paggunita at pagninilay sa sakripisyo at pagpapako sa krus ni Jesus upang maligtas ang sangkatauhan. Taon-taon, maraming Kapampangan ang nakikilahok sa mga pamamanata para ipakita ang kanilang pananampalataya sa Diyos, lalo na sa Barangay Kutud, City of San Fernando. Isa sa mga debotong nagpapapako sa krus, si Rolando Ocampo, 69 na taong gulang. Mula pagkabata, mulat na siya sa tradisyong ito na sinimulan ng kanyang ama. Sa edad na 17 anyos, nagsimula na raw siyang magpenitensya. Taong 1990 naman,
nang magsimula siyang magpapako sa krus bilang bahagi ng kanyang panata sa Diyos, lalo na nang maging maselan ang pagbubuntis ng kanyang asawa. Meron natutuwa sa'yo, meron naman nagaan sa'yo, kumakantsaw, ganon. Hindi ko pinapansin kasi yun, talagang pinasok ko yun dahil meron ako talagang pangako na dapat punto pa rin. Kaya binawala ko yung gano'n ng sistema. Basta matupad ko lang yung pinangako sa Panginoon na nakaligtas yung magina ko. Yun, ibibigay ko yung pangako ko na magpapako ako sa cross. Malalim rin ang debosyon ng 57 anyos na si Joseph Wico. Anya, dati na rin siyang namamanata. 14 na taong gulang raw siya nang magsimulang magpenitensya para hilingin ang maayos na kalusugan para sa kanyang mahal sa buhay. Nang tumigil siya dito, naisipan niyang gumawa na lamang ng mga burilyos. Ang burilyos ay gawa sa bamboo sticks na itinali gamit ang lubid o mga tela upang gamiting pamalo sa likod ng mga nagpepenitensya sa daan o tinatawag na mandarame ng mga Kapampangan. Bagamat hindi siya kumikita sa paggawa ng mga burilyos, para sa kanya, ang simpleng paggawa nito ay tanda na raw ng kanyang pananampalataya. Kasi pag namamanata kami sa mga may sakit namin mga magulang o kaya kapatid, gano'n. Ngayon wala na akong pinapanata, tumigil na lang ako. Parang pag ginagawa parang magaan sa, sa loob ko, gano'n. Ngayong taon, inaasahang muli ang pagdagsa ng mga deboto at bisita sa mga aktibidad at tradisyon sa Pampanga sa darating na Maleldo. Magsisimula ito sa Palm Sunday sa April 13 hanggang Easter Sunday, April 20. Bunsod nito, puspusan na ang paghahanda ng LGU sa pangunguna ng City Tourism Office. Sa kasalukuyan, nagme-meeting na yung ating Executive Committee ng Maleldo, no? At nagpe-prepare na rin tayo dun sa iba't ibang sites natin. Full force na yung paghahanda ng mga barangays natin, from the sites nila, yung mga participants sa mga street play natin. At nagre-ready na rin kami para dun sa mga visita iglesia tours na pwede natin i-offer sa mga tourists, aside from pagpunta nila just for the crucifixion rites. Matatanda ang kamakailan lang ay napabalitang nawawala ang burol para sa crucifixion site o ang pagpapakuan sa mga nagpepenitensya sa Barangay Kutud. Nakipagtulungan na raw ang CSFP-LGU sa provincial government upang maisaayos at maihanda na ito bago mag-Holy Week. Bukod dito, patuloy rin daw ang pakikipag-ugnayan nila sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO upang mapanatili ang kaayusan at daloy ng trapiko lalo na sa Biyernes Santo kung kailan ginaganap ang reenactment ng Via Crucis. We're praying na it's gonna be a peaceful observance of the Holy Week. Bagamat hindi umano ito lubos na tinatanggap ng simbahang Katolika, itinuturing pa rin itong mahalagang tradisyon para sa mga kabalit. Napaka-importante ng mga tradisyon natin kagaya ng Via Crucis, ang Tira Bakal, yung mga sinakulo natin. Dahil ito ay mga bahagi ng mga tradisyon natin, mga pinapahalagahan natin bilang Kapampangan. Kahit na sabihin natin na ang mga ito ay hindi pinapayagan ng simbahan, pero yung mga Kapampangan, they have their own unique expressions. At yun yung bahagi ng kultura natin na hindi natin may aalis sa mga ganitong gawain na ipapakita natin yung paniniwala natin. Samantala, nakatakda umunong magkaroon ng press conference ang CSFP-LGU sa April 7 para sa iba pang mga paghahanda na kanilang gagawin upang matiyak ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng Maleldo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners kasama ang buong puwersa ng CLTV36 News. Ako po si Jody Dizon Mercado,
Maraming salamat po.